yung daanan. Everyone, welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video, ayan, nandito tayo sa Basakte. Kasi nga, nakautusan ako ng papa ko na, oo na! Diyos ko, nagbablog tayo. Dami mong tanong, kaya na hindi tinanong. Ngayong nagbi-video na, nagtatanong na. So ayan, kasama ko ngayon si Liza Maidre. Daanan, te. Sure na to. So, yun na nga, Zay, sobrang putik dito. So, doon tayo sa kabila, Dali! Ato sa igbaw. Sabi igbaw sa'yo, parang ubos. So yun na nga, Zay, kasama ko ngayon si Liza Soberano. Yun na nga, kasi nga kanina si Papa, basta nagpadungag siya dahil nga, kailangan yon kasi nga it's already 10. So pag 11 kasi, syempre kakain din naman sila. Tapos nagpapatriser kasi si Papa sa basak, ganon. That's why na, ang ingay mo, te, yung mga ganon. So yun na nga, Zay, no? Kasi nga nagpapatracer si Father. Tsaka, so yun na nga yung outfit natin. Military outfit tayo for today's video. So I'm so very beautiful. Oo. So yeah, si Liza. Siya yung nagdala ng pagkain, te. So I'm just gonna flexing this basakan. That's why I'm so very bungad lagi ni kadugay warwara lagi just miyong rima. So daghay na nanaw sa ato, girl. Because I believe in beautiful. Wow! So ayan. So ayan, Zay. So hindi pa kami nakaabot, no? Pero papunta na kami doon. Chika. Huwa! Sabra! Sa Dante! Pwede na ibaba na yun? Pwede na ibaba? I don't know. Hi! Wow! So dili kayo sila makita kay layo-layo pa. Bakit? Ako na dad. Asa pwede? Kaya... parang pwede magtanong ka din naman, parang tama. So yun na nga, Zay, marami kasing lalaki din sa kabila, medyo magagwapo din naman. So si Liza, kumakate talaga yung babaeng. So walang daanan actually, kaya magtatanong tayo, kaya siya yung mga ganon. So yun na nga, Zay, hindi ko na alam kung saan kami wag man ko na siya ang gibun-bun-bun-bunan, so di pa pwede agian. Sasa ta? O diba? O problema ko. So ayan, Zay, nawala kami. Basta diretso na. Makaabot lagi taron doon, to worry. So ayan, Zay, so sobrang hirap talaga dito ang daanan nila dahil kasi nga nagsesemento na sila. Oo, so hindi pwede kasing daanan yung basak pagbago ng semento. Nahulog siya, te. Dalian mo, uy. So yun na nga, Zay, sobrang hirap talaga kasi bagong ang semento yung basak. So pag bagong semento yung basak, hindi siya pwedeng daanan kasi nga mapapagalitan tayo. Yun na nga, so dapat hahanap talaga kami ng mga daanan na pwedeng pagdaanan namin. So, haladay! So wala na akong idea kung saan tayo dadaan. Diyos ko, Ginoo ka. So bye muna, guys, kasi medyo mura, parang nahirapan talaga kami dahil sa daanan na to. Diyos ko, Ginoo ka. Pero buti na lang may mga gwapo din naman, so parang nawala yung stress. Ang ganda, papuntang basak dito, kaloka. So dito sila dumaan kanina, so dito na lang din tayo dahil may botas naman tayo eh. Ayan, Liza, go laban. Ayan, sige. Oh, etchas. Ang ganda pa rin ng bag. So sobrang init. So ayan, rampahan tayo, best. So ang daming tumitingin dito at nagpapa-shoutout sa vlog natin for today's video. Oo. Parang sa'yo yun. Ayan, may pag-ganon pa rin, no? So ayan, so bye muna, guys, kasi nga yari sa'yo. Puro lang ako bye ng bye, pero wala naman, di naman nag-stop yung video, ganun. So ayan, Zay. So, bye muna, Zay, kasi andyan na si Father. Tas meron pa kaming dadaanan natin. Ay, man. Mangga dry! Ayan, sa dami mangga, bes! Ayan! Ha? Ayan, everyone, suot-suot. Ang pinabongga rin silang kabaskan, day. Kaya kailangan mapapicture ko, no? Ang katong nagkanang ko, anday. Ang nasbasak pa. So ayan, mapapicture ako, kuya. Ayan. Suot-suot ba yun? Oh, di ba? Kabo!
Okay ra ka, day? Mas nahugaw pa mo na ako kasi sa... Pwede ba na ako ng mga ibang gado? Update for this video, so nang kami ko ang ganda. Hoy, ka na pungango mo ikabayot. So kaberhen kayo ikisam ragbuang. Ano? Sayan, so kabog, yung magaday. Agwapa ba? Kaan, grabe tao. Oh, di po dito ako ha. Everyone, update for this video. So yun na nga, Zay, medyo pa-uwi na kami for today's video. Ayan sila isa. So nakatangag na siya mangga bayot. So yung ano ng mga taong ulit, may tanom. Diba, ganun. Then yun na nga, Zay, notusan ako ni Papa kasi nga, yung dinala namin dito is pagkain lang, then walang ulam. Ganon. So sabi ni Papa, bibili daw kami ng manok. So yun na nga, hindi muna kami uwi sa bahay namin. So ang ganda ng view nila dito. Kaloka. Ha? Ilan ma'am Ninita? So, hoy, namig view din na. Picture ko rin. Picture. A few moments later. So back to vlog na naman tayo, no? So yun na nga, Zay, tapos na kami mag-pictorials with Liza Sobreno, with Liza Drelon, ganun. So yun na nga, Zay, pauwi na kami. Hay, ste, bibili kami ng nasaan tayo dadaan, Day? Walang daanan dito, Day. So dito na lang. So maghahanap na naman tayo. Ang ganda kasi ng view, ayan, oh. Ganda. Update for this video, so ayan, nakabili na kami ng manok! Ayan! Bakong itiday. Wow! Coming from you, ah. Wow. Parang gusto kong pumatay biglaan. Parang okay lang sa akin makakulong. So yun na nga, everyone. So kakarating lang namin, no? Galing ilahan ni Ma'am Ninita. Kasi bumili kami ng manok na buhay. Kasi nga medyo parang mas barato siya kaysa sa karne, Day. So yun na nga, kasi sabi ng Papa ko, sila lang din daw yung magluluto doon. So it's okay. Kasi nga yung ulam nila is isda lang, Day. So syempre they need some other foods, other ulam, mga ganun. So manok. So yun na nga, Zay, bumili kami ng manok for today's video, ganon. So yun na! Bilang! Tuntua! Gigil mo ako. Ayan kasi kakabidyo. Wow, karma hits me. English ata yun, hindi ko maintindihan. Ang ganda ng hangin. Parang amoy utot. Actually, the beauty of this area is so very amazing. So ayan yung mga humay nila. Ay! Mataga kagamay, nakagyanan tayo. Bungad, dagin na talaga. Nahilo man. Manok. Hoy, ikaw ang magdanak. Katulong kita. Siya na nga, everyone, magbababay na kami kasi nga medyo pa-uwi na din kami. Papunta sa bahay. Pero mamaya uwian na. So sobrang dangog kasta rin siya. So yun na nga, share ko lang sa inyo. Ang daming nakatingin sa akin kayo na dun sa kalsada when we are going there. Kasi nga, military outfit tayo, Day. Yung mga ganun. Pero I believe ka, I'm beautiful kasi nga maraming tumawag sa akin na, you're so, oh my God, you're so beautiful. Charot lang. So ang ganda talaga ng view dito. Pag dito banda, ayan o. Wow! Pangit. Ang ganda ng view kanina. Tapos biglang pumangit. Mga ganun. So, hi everyone! So, yun na nga, Zay, update for today's video. So, pauwi na kami. Ayan! So, uuwi na kami ba, Zay? So, sobrang ganda ng background natin, no, for today's video. Ayan! So, yun na nga, Zay, tapos na kami. Naghatid ng ulam, tsaka pagkain sa papa ko. Kasi nga, nag-landbuster sila, Day. So, yun na nga,
Uuwi na kami, Zay, kasi meron pa tayong aabangan at mga gagawin sa bahay natin. So, let's go!